Hello everyone! Kailangan natin dito ng cornstarch. At syempre, sasamahan din natin ng konting asin. A pinch of salt lang po. At lalagyan din natin ng condensed milk na siyang magsisilbi nating pangpatamis. Samahan din natin ng ibap milk para higit na mas malinamnam itong ating dessert. Haluin lang po natin hanggang sa sumama yung cornstarch dito sa ating gatas. Ngayon naman ay lalagyan din natin ng tubig. At habang inilalagay natin ng tubig ay patuloy lang po tayo sa paghalo. At kapag ganito na po, wala ng mga lumps, ay okay na ito. Ngayon naman ay atin pong hahatiin sa tatlo para sa iba't ibang flavor na ating gagawin. Unahin natin itong coffee flavor. So yung isang third part, gagawin nating coffee flavor. Isa lang na po natin at ang apoy ay medium low heat lang. Mahina lang po ang apoy para hindi po masunog at hindi po magbuo-buo. Lagyan din po natin ng unflavored gelatin. Tuloy-tuloy lang po ang paghalo hanggang sa maluto. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng YUDELMO'S Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. Ang paghalo po natin ay 5 minuto lang hanggang sa maging ganito ang consistency. At ngayon naman ay ilagay na natin sa isang container. Lagay lang po natin sa isang tabi hanggang sa lumamig at ngayon naman ay gawin natin yung vanilla flavor or vanilla flavor. So ayan, same lang po ng proseso kung paano yung ginawa natin kanina. Lagyan po natin ng vanilya at syempre meron din tayong unflavored gelatin. Again, ang apoy po natin ay medium low heat lang at patuloy po ang paghalo natin hanggang sa maluto. Hindi po natin ito kailangang hintayin na kumulo. Once na mainit na po ito, ay unti-unti na siyang lumalapot at umuusok-usok yung ibabaw. So ganun lang po ang pinakamainit na temperature. At ayan, kapag ganito na po yung consistency, pwede na po iyan. At ilagay naman natin sa ibabaw nitong ating coffee flavor. And again, hihintayin lang po ulit nating lumamig or hanggang maset. At ngayon naman, ay lagyan natin ng cocoa flavor itong natitira pa natin na mixture. At atin na ulit isa lang sa medium heat na apoy. Again, same proseso. Patuloy lang ang paghalo hanggang sa maluto. Siyempre, dadagdagan natin ng unflavored gelatin. So, ayan, ganyan lang po. Again, ang pagluluto po natin dito ay aabutin lang ng 5 minuto sa medium heat. At pagkaluto, eto na. Ilagay na natin dito sa ibabaw ng ating coffee and vanilla flavor. So, 3 flavor po sa isang klase ng dessert. So, iyan, ito na po, atin lang pong papalamigin or ilagay natin sa refrigerator. Mas masarap din po itong iserve kung malamig. At kapag malamig na, pwede na po nating hiwain sa size na ating gusto. At yung mga ingredients po ay ilalagay ko ang eksaktong measurement sa ating description. Ayan, ganito yung slice na ginawa ko. At napakaganda po ng itsura niya, napakabango kasi nagsama-sama yung amoy ng chocolate at saka coffee. Talagang yung aroma is nangingibabaw. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat and mega love shoutout everyone. So bukas po ulit yung ating mga pa-shoutout. And again, kung nagustuhan niyo po ang video na to, don't forget to subscribe at nang makasama rin po kayo sa ating mga parapol at giveaway. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye at mag-ingat po tayo.